Nakaka-inspire talagang bisitahin ng mga lugar sa Anda. Pero, what's more inspiring is to listen to the testimonies of how Andanians flourish through adversities. At isa na dito ang kwentong inspirasyon ni Shella May Carolino na ang pamilya ay dating baon sa utang. Ngayon ay kumikita na at tumutulong pa sa komunidad ng Anda. Hirap kami sa buhay. Bale, nagkakautang sila para makabili ng mga pagkain, ganyan. Tapos dumating sa point na sabay-sabay kaming nag-college. So ayun, nag-loan, kasi teacher si mama, nag-loan siya, tapos umutang din sa mga kaibigan para lang pagtapos nila kami ng pag-aaral. Lalo na 4 kaming magkakapatid, kaya hirap sa buhay. Yung hirap lang sa baon, ganyan. May nahihiraman kasi. Parang nabuhay kami sa utang kasi sobrang hirap ng buhay. Nag-work ako as accounting assistant. Yun, mga 3 years ako doon. Palipat-lipat ako ng company. Tapos yung last ko na company is sa Palawan naka-base. Ako mismo yung nagmamanage. Simula noon, kasi syempre, medyo lumaki yung sahod, ganyan. Doon medyo nakaipon-ipon. Tapos, dumating yung pandemic. Pagdating ng pandemic, umuwi kami dito sa Pangasinan. Nakikinita ko na mahihirapan ako. Mahihirapan kami financially pag nandun. Hindi naman malaking capital agad kasi nag-start kami sa Paris. Nanghiram din ako ng capital actually. O diba, puro siya utang. Tapos, nag-full blast kami na mag-offer na tayo ng mga seafoods, ng mga meat na nakikilala unti-unti. Kasi tinutulungan din kami naka-tie up kami sa mga ibang resort. Yung services din po, syempre yung food quality kasi. Doon nakasulat yung mga reviews about sa resto. So, nakaka-attract po siya ng mga customers. Tapos nakikilala. I-start nyo, kung hindi nyo kaya ng malaki, start nyo sa maliit. Tapos sa bawat challenges na kakaharapin nila, huwag silang madadown. Tuloy-tuloy lang hanggang sa ma-reach na nila yung goal nila. Dapat may nakaset sila na goal. Laging pataas, laging paangat. Para kung babagsak ka man, mataas pa rin yung babagsakan mo. Parang gano'n.